Hey guys, hello, good evening. So welcome back sa Workshop Fix Video Card Repair. So we have a job today. So pakita ko sa inyo. So ito ang aming store. Kung gusto nyo bumili, bili na po kayo. Okay? Pakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung pila ng repair natin. 1461. So this is EVGA 3070GB. Ayan po yung schedule nya. So ito na po siya. Running na po siya ng stress test. Ayan, this is a tri-pan with backplate. Bago palit na po yung thermal pad at thermal paste. So with backplate po, as you can see. So ito siya, running na siya ng stress test. Ayan, as you can see. Okay. So lapitan natin ang ating specification. So EPS 3 digits. So running po siya ng 1 hour and 21 minutes. So lampas na siyang kalating oras. So may ginagawa kasi ako kaya hindi ko masyado napansin. So iniwan lang natin yung stress test. Ayan, as you can see, EPS nya. So using 1080p. Ayan, resolution 1080p. Natin 61 lang pala nakalagay dito. Ayan. So ayan, 6 naman. Kanya temperatures. So nakababa naman po. 77 degrees Celsius lang siya. Ayan, po patay na patay kanya reading. Ayan. Ito yung specs ng ating nire-repair. So pakita natin ang ano niya. This is EVGA. Ayan po yung specs niya. EVGA 3070. So 8GB DDR6, Samsung memory 256 bit. So okay na po siya, passing na po sa stress tester. Pwede na po itong after game testing. So bukas na lang po yung game testing kasi alas 7 na po. Pawian na po tayo. Okay, so yan po ang ating update sa video card repair. By the way, ang sira pala nito ay shorted, I think. Wait lang. Ayan, so inalala ko lang, ang sira pala nito ay MOSFET, isang BRM MOSFET, saka isang fuse. Shorted po yung dito sa backside yung kanyang fuse. So yun po lang, inalala ko lang, nalimutan ko na. So yun po yung problem niya, shorted. Yan, kasi dalawa kasi yung ni-repair ko, yung isa ay ano siya, Sotak 3060. Shorted din kasi yun, pinalitan sa BRM. Yan, so far okay na po ito. Yan, so game testing na lang po. Okay? And you wait for a game testing. Ayan, so ito na yung ating game testing. Ayan, as you can see. So okay na po siya. So wait lang, on natin yung. So ayan, on na natin. So 66 degrees Celsius. Ayan, as you can see. Ayan ang EPS nya, 3 digits. So using games. Ayan po siya. Ito po siya. Ayan, EPS. So okay na po. Stress testing, kanina pa po yan. So iyan na tayo today. Ayan, okay na po yung video card mo sir na EVGA. Okay? It's perfectly working na po. So, pwede na po itong kuhanin sir bukas. Ayan, so yan po ang ating update sa video card repair. So hanggang sa muli, see you on the next repair. Bye for now!